Good morning, Philippines! Nakahubad pa ako, guys. May hinahanap ako at saka wala akong mahanap. Anyway, I will see you later. Good morning! Good morning! Good morning, guys. Ito yung susuotin ko sa baby shower. Ito lang. Yun na. Gustong-gusto ko tong color na to, guys. As in, black jeans at saka may ano ako sa ilalim para itim din siya. Yun. And yun, ito lang yung suotin ko and then coat. Hello, gustong-gusto ko tong color na to. Bagay sa akin. What? Hello, gusto ko to, guys. I like the color. My goodness. At ito yun ding bag, ano ko, dalhin. Yan. So, good morning. Alis tayo. I don't know kung ano ng oras, pero alis ako dito very soon. And yun. Yun lang yung ano ko, guys. Very simple. At saka nakita naman ninyo kagabi yung gift, 'di ba? Regalo ko sa ano, sa regalo namin ni Tami actually. Hala, magsulat pa pala ako sa card. Hindi naman. Ano lang, konti lang naman yung isulat natin. Ito lang yan. I don't know if I'm going to bring the camera. I will probably bring the GoPro with me. Yung GoPro lang yan dadalhin ko. Time check, it is 9:20. Ano bang time ako dapat alis dito? Yun, ang pangit, diba? Parang pangit naman. Lagyan ko na lang siya ng ribbon dito o sa gitna. Mag-ista pa ako sa ano, sa CVS. So, GoPro, mag-change tayo ng battery kasi ito yung dalhin ko. And, yun, dalhin natin si GoPro. And, itong yawi. And, hindi ko to dalhin yung camera kasi ang laki. And yung people doon, yung mga tao doon is parang, you know, alam nyo na. Anyway guys, I will see you later. Good morning. Gustong-gusto ko to, guys. Itong color na to. As in, I like it so much. My goodness. Gusto ko to. At saka ito. Nagustuhan ko talaga siya. As in, napaproud ako sa bili ko. Ilan na sobrang, ano to, hindi siya mahal. Yeah, hindi siya mahal. Ito lang yung suotin ko. Hindi ano, heavy kasi hindi naman talaga maginaw sa labas. So, yun. And yung aso doon sa labas. I'm gonna tell them to pee-pee, guys. Go pee-pee, Missy. Go pee-pee. I'm so excited, oh. Excited talaga lagi. Okay, go pee-pee. Go pee-pee. Go pee-pee. It's kind of windy. It's cold. Parang sobrang lamig. So, I think coat yung dalhin ko. So, yun. Mag-coat tayo para... Ano? Go, Pepe, quick! Pepe, quick! Hurry up! You know what? Ano yung dalhin ko? Dala tayo ng... napkin. Napkin, guys. Alam nyo naman. Baka darating si Anik. Huh? Ilagay natin sa sasakyan. Para kapag meron tayo, takbo tayo sa sasakyan, punta sa bathroom, yun. Yun naman yan. Yeah. Yun naman yun, mahirap gawin. Anyway, so let's go. I have my car key, wallet, cellphone, and camera, and napkin. Okay. Pwede pala kayo dyan. Anyway, let's open the... Lagay natin yung address. And... Hello, Amelia. We never actually got to use it. I got the ones with the bigger wheels on the back. Not like this, you know, so for like Amelia, why did you bring us back here? we never got to use it. Oh, this is the tunnel? It's cold in here. It's cold This down here. goes, it just goes the way to the river. Well, then she's telling me Not like, us today. Okay, go get Daddy. Hurry up. You can't get me. You too slow. Ah! What? No, don't get me. Oh no. See it?
here. You used to draw the subway map. Like you open the pamphlet and you see all. Swear to God, you would draw memorized. It wasn't that easy. You looked at it and you were drawing Ang ganda dito, guys. Ang ganda. Hindi na lang ako magsasalita, guys, kasi ang ganda. That's it. Dito tayo, guys. Look. Kasama ko yung family ni Tami, mga pamangkin, anak ng pamangkin, yan. Kasama sila. Ang ganda dito, as in, may trail lang doon. Oh, maganda. Ang daming kahoy, madumi. Madumi. Pero maganda yung mga ano dito. I think mga businesses po ito dito. Yan. It looks real to me. Yeah, no, it's real. The picture gun. A rifled cannon. We have the West Point Foundry. Meron mga ano dito, look, mga upuan. Meron mga upuan dito. Mag-jump tayo. Hindi man clear yung tubig, madumi, pero maganda yung mountain doon, guys. Oh. Yan. Yun yung family ni Tami doon. I am here in the middle of nowhere. There is no there, it is cold there, but I am safe and I am warm. Although it's hard, I know I gotta keep up. No time to lay, to drift away. I find my space, I spend my time down the rabbit hole again, and as I fall I can feel the pain. You can't tell me where to go, so I don't know, I just go with the flow. Hi guys! I was home a while ago. Andito lang ako. Kanina lang ako andito. And wala lang. Nag-edit lang ako ngayon. Nag-upload na yung video. So, yun. And si Roxy gusto na namang lumabas. Kayutik naman ang kayutik. Mananilag. Ang daming kayutik sa labas. Dami lang. Pakaon ka dun. Pakain ka. Okay, let's go. Let's go. Let's go, baby. Kuyawan lagi ko. Basta silang dalawa kapag lalabas yan, ako yung ma-stress. Nakaka-stress. Nakaka-iwan ko na lang. Anyway, so yun. Okay naman yung yung baby shower. Ang nakaano lang kasi kapag baby shower, you have to i-open yung gift ng mga bisita, yung nagregalo, pero hindi niya inopen. So yung sister-in-law ko, binigay sana niya ito sa amin for Christmas. Pero look, ang ganda nito, Yung ito yung bunso nila Tami nagbigay. Look, ang ganda, guys. Look, ayun na. Look. Ang ganda, diba? In snow, yun. Maganda siya, as in. Binalik talaga yung container, oh. At saka picture ni Thomas, yung anak niya. Hindi naman ako mahilig sa hindi ako mahilig maglagay ng mga sa refrigerator ko. Picture, ganun. Ayaw ko. So, yung mga nakalagay lang dito is mga importanteng Pero, hindi ako maglagay ng mga magnet na picture sa refrigerator. Kasi, parang, ang dami, iba't ibang picture. Ayaw ko naman. Alam nyo guys, it's heartbreaking news. Kobe Bryant died this morning. Oh my God. Alam nyo, ang daming helicopter, ang daming mga helicopter, mga
pampasahirong helicopter na disgrasya kaysa eroplano. Yun yung na-notice ko na ang dami ng ang daming disgrasya ng mga ganun. So, bukas, aalis tayo. Christmas is always, sa bahay. So, kaya, ilagay natin siya dito. So, I'm just listening this CNN news about Kobe Bryant. It's like, it's very depressing news. Ang hirap nun, ang hirap nung ganun. Yung parang, okay ka, wala kang sakit, and then, yun. And then, mawala ka lang sa isang iglap dahil sa helicopter ride. Nakakain tayo ng dinner. Kasi dinner time na. Meron tayong leftover sama, okra and rice. So, yun yung kakainin ko, guys. Natapos ko yung edit ko. Meron na tayong video bukas. Meron na tayong video na i-finalize para sa next day. Ganun. Na-miss ko yung mga kakilala ko dito. Na-miss ko na yung magluto-luto, kain-kain, gano'n ba, simple art. Yung katawan ko gusto kong kagabi ba yun. I was dreaming, guys. I was dreaming, and then what happened was I dreaming. I don't know. I never dreamed like moving my body while I'm dreaming. I thought that's what hindi ako gumagalaw. Last night, I was dreaming, and then gumagalaw ako, guys. Bakit alam kong gumagalaw ako? Kasi I always sleep with the telephone. Kasi Tammy always call me. That I can just grab the phone, and then, hello, and then I put it back beside me. So, the phone just, went flying, guys. From the bed to the other side sa bedroom. Went flying. Oh, Roxy jumped like, tumalon si Roxy. Si Habs din, nakaganon. Ang laki ng mata ni Habs. Ay, nagutom ako, guys. Kasi yung baby shower pala, lunch yun, di ba lunch? Yung pagkain nila is parang brunch. Masarap yung quiche. Masarap pala yung quiche. And then bacon. Of course, masarap yung bacon. And waffle and stuff like that. So, masarap pala talaga yung quiche, no? Masarap. May nakain din ako yung vegetarian, guys. Vegetarian tofu mixing with it feels like, I don't know, basta vegetarian tofu with something. Pero kung kainin mo siya, guys, parang itlog. Parang itlog, hindi ko alam kung ano yun. Basta ang sarap, sabi ko sa kapatid ni Tami, vegetarian daw ito. Pero grabe ang sarap. Sabi ko, oh, I don't eat that. Pero ang sarap talaga niya, guys. So, natawa lang ako kagabi, guys, sa panaginip ko talaga. Iba yung panaginip ko, guys. Nakakatakot. Hindi naman nakakatakot yung panaginip. Para lang, bakit mananaginip ako ng ganun? May kahag yung asawa ko na, sabi pa nila, kapag managinip ka raw ng ganyan yung iniisip mo. Hindi ako naniniwala. Wala naman akong iniisip na ganun before ako natulog. Na may kahag yung asawa ko. Yung parang friendly lang ba? Friendly lang yung friendly. Pero yung ang nasabi ko dahil nagsilos, sabi ko, mag-date kayo. Hag-hag kayo dyan. Matagal pa yung hag ninyo. And then sabi pa ng asawa ko, sa panaginip ko lang, sabi pa niya, gagawin ko. Palagi ko naman tong ginagawa. Sus, naluka ako, guys. Kaya lumalagpot yung mga telepon. Kaloka, nagalaw ko talaga sa galit ko. Gumalaw yung katawan ko, pati si Roxy at saka si Habs na sumisiga yung mata. Kain tayo ng okra. Gawa tayo ng dipping sauce. Okra. Niluluto ko tong okra doon sa isang bahay. Dito ko lang nakain. Sarap ng okra. What else? But ano siya? Anyway. This news is very sad. Ang daming mga international talaga ba? Kasi alam nyo naman yung basketball, di ba? International sports. Ewan ko yung okra talaga.
Bye-bye guys. Bye. Kain muna ako guys. Enjoy muna tayo nito. Poker is life. Somebody's in bed. Somebody. Anyway guys, I am closing the blind. I'm going to end this vlog. Thank you guys so much for watching. And I hope I will see you guys in my next one. Please don't forget to like and subscribe. Bye. Good night guys. Maaga pa ako bukas ali. So yun. Good night guys. I will see you tomorrow. Bye-bye. Good night. Oops. Somebody's watching me. Oops. Oops. Somebody's watching. We're going to see him tomorrow again. Yeah. Your dada. You love your dada so much. Are you? You love annoying your dada so much, right? You do. You do. I love you, pretty girl. I love you, pretty girl. Oof, I do. I do na. I do. I do. Tingnan dito. Ganyan siya, ganyan. Pumili ng dakidakdak. Oh, get your dakidakdak. Go get dakidakdak. Where dakidakdak? Go get it. Give it to mama. Go get dakidakdak. Where is it? Go get it. It's right there. Nah, gibungkag na. Wa na. Wa na. Gibungkag na. Binungkag mo na. Binungkag. Okay guys, bye-bye.